Okay, so next topic is about the GAPI judging standards by our very own Bits, Sir Bits or Donya. Mic check. Okay, good afternoon. Ako nga pala si Bits Ordonia. Sa mga hindi pa nakakilala. Tawag dito, AGA, Asian GAPI Association International Judge po. Tapos former GCP President. PGA Director, Advisor sa Philippines. Now, i-share ko lang yung number 1 kasi nagkukumpit tayo competition. Dapat, as a breeder, isa ka ring judge. Kasi before ka sumali, i-judge mo muna yung sarili mong isda. Ngayon, naturo nila yung pag-pick sa sexing, yun yung first step. And then, unang hinahanap sa isang standard para sa open category is yung symmetry, deportation, body, shape, and form. So, unang-una yung hahanapin, syempre, yung body size. Mag-i-start ang body size sa open category ng 24 mm to 26. Dapat yon mag-balance siya sa body size and caudal as 1:1 ratio. Dapat laging ganun ang ratio. So kung pipick kayo ng pang-competition na GAPI, syempre sa mga selection nyo, hanapin nyo na yung pinaka-bigger size na magbabalance sa tail. Hindi porkit malaki yung body, alangan naman sa tail. Dapat sa viewing, yung ratio, madali ang ratio eh. Basta start nyo lang sa picking ng 24 millimeter yung body up to 26. Hindi siya pare-parehas ng standard kasi dito sa atin, mas tinuturo ko yung Asian standard kasi sa Europe, sa US, ang over 26 mm, ino-consider nila as minor. Kasi ang isang sinasali nila, more than 9 months pataas, hanggang 1 year siguro, mga entry nila. So malalaki. Yung mga proper diet nila yun, syempre iba. So, nandun na tayo sa body ng size. Okay na tayo sa ratio. Ngayon, sa scoring ng dorsal. Madaming nadaya dyan eh. Madaming nabighani dyan sa dorsal. So, kung sa standard tayo papasok, yung big dorsal plus elongated, ang puntos nan sa score is 5 lang. 5 sa size. So, kung meron kang sobrang laking dorsal na 5 points lang naman, na meron ka din namang elongated na pasok sa standard yung size, same point. Pero, mas mahirap syempre gawin yung big dorsal. Pero merong catch yun. Na ituturo naman yun ng masusunod nating judge about sa selection man. Ngayon, sa caudal, sa standard, syempre, by strain. Pag sinabi natin AFR, consider dapat pula yung buntot. Ang form delta, dapat triangle siya. And then, yung mga dulo niya, mahirap naman perfect na pointed. Mahirap din perfect na straight, hindi serrated. So, yun yung mga pipiliin nyo. Delta, na magbabalance sa angle ng body size. Kung gano'ng kalaki yung body, gano'ng kahaba yung tail, gano'n din siya kalakad. Talagang i-relation niya step by step. Pare-parehas naman ng standards yun hanggang sa Moscow, para sa mga variegated tuxedo, syempre, hahanapin nyo lang din by strain. So kung grass, kailangan nyo makita yung night form niya and then yung pattern ng dot. Sa grass, basic mo na makita na. And then, syempre sa lace, yung lace, tsaka yung cobra, yung lace kasi mas fine yung form. Then cobra mas bigger. Tapos yung dots ng lace is mas pino than sa cobra. Sa tuxedo naman, kailangan mo lang hanapin, syempre, yung perfect HB. Kasi half black siya. Madaming entries na, syempre, alam naman natin na sinabing half black. Hanapin tuxedo. Half black, kalahat yung black, kung specific strain. Half black blue, half black red, half black white. So, yung sa pag-i-score nun, syempre,
may deduction. Hindi porkit sabihin natin maganda siya sa mata, pero hindi siya pumasok sa specific category, eh hindi rin siya makaka-achieve ng points na gusto natin. Hindi pwedeng maganda lang sa mata. Siyempre, kailangan alamin mo yung standards para manalo ka sa competition sa salihan mo. Kasi marami ng question about dyan sa mga judge na hindi ko naman lagi na-explain kasi wala naman may lakas ng loob mong tanong. Minsan naman meron na bakit sila natatalo na mas maganda to kaysa dun sa nanalo. Eh syempre, yung standards na alam ng judge na apply dun sa winner, hindi dun sa maganda lang sa mata mo. Kaya learn din naman yun sa mga natatalo na dapat yung tumalo sa'yo, the next time, yun yung maging goal mo, na talunin mo siya, hindi yung maging hate. Uso kasi yung nanalo, gawa ng kaibigan mo si ganito, member ka ng ganito, medyo toxic, dun din nasisira yung hobby. Okay? So, same na yun sa Delta form tayo sa standards. Kung may ma-apply pa doon sa ibang strain, almost the same lang. Alamin nyo lang sa strain kung ano yung standard niya winning, kung anong criteria niya. And then sa mga AOT, ratio din naman ng isda is 9:10. Depende yun kung anong strain. Kasi mga sword tail, top sword, bottom sword, double sword, dapat yan mas longer yung tail ng ilang millimeter than the body. Pero ang body size niya is mga 23 to 25 sa AOT, bottom, top, double sword. Tapos naman sa juvenile, yan, isa rin sa mga mahihirap na category. Diyan sa 3 months below, madami dyan, hindi ko naman masabing nandaraya o binansot o whatever na sinali dahil maliit. Ngayon, share ko lang din yan na hindi naman namin alam mga judge kung ano talagang edad na. Hindi ko kayang sabihin niya kung kailan yan isinila kasi hindi naman tayo ganun kagaling at kalayang birth certificate o walang papel yan. Ngayon, standard dyan, kailangan mong makuha yung ratio na 2:1 ratio na maximum size is 24 mm. 24 yung body, 50% yung body, maging size ng tail. So madali sa viewing yun. Pag nakita mo yung isda, dapat 50% lang yung laki ng tail sa body. And then, yung dorsal, kahit anong sabihin yung edad na pag yan ay umabot sa peduncle, sigurado lampas yan sa edad. Maliban kung elongated, napapatong lang siya sa peduncle. O, wala pa yung problema sa edad na kung 4 na buwan yan pinasukat na. Basta pumasok siya sa ratio nung standard para maiwasan yung hindi naman sayang na entry at hindi kami matanong about sa issue bakit natalo mas better doon. Kasi unang-una tinitingnan namin dyan ratio na 2:1 ratio. So pare-parehas lang yan. Siguro sa next na lang natin to the last kasi sa ano lang naman kaya sa standards ng judging. Sa picking ng best of show. Meron kasing event, kahit ano namang klaseng event lahat yan, sasalain. May mga competition, ibang klaseng competition, sasalain mo na lahat yan. Lahat yan magaganda, pero sasalain pa rin sa uli para ma-pick yung the best. Ngayon, lahat ng mananalo dyan sa champion, lahat yan pipintasan namin. Hahanapin namin ng kapintasan na. Kasi yun na yung nandun ka na sa mga best of strains eh. Hahanapin mo na yung fault niya like may konti kang sira kasi ang perfect na isda ay sobrang hirap din naman. Magagawa mo yun pero very challenging din. Yun lang, pipiliin namin yung pinaka less fault sa strain para ma-achieve niya yung best of show. Sa best of female, syempre kailangan pares siya sa male. Kailangan pares yan. Kasi yun yung cause ng disqualification. Pag hindi sila magkakulay, some strains from mga major strains, doon na di-disqualify. Pero hindi naman siya na-disqualify kung may discoloration lang ng konti. Kaya tayo may minus points. Kaya natin ini-scorean. Hindi porkit, kunyari, grass.
may konti siyang red. Konting minimal red, hindi siya agad considered as disqualified kasi meron tayong score sa color. Lahat yun i-scorean lang. And then yun nga, pag pili ng female dapat parehas, kailangan wala din sakit. Kasi pag may sakit yung isda, like white spot, tail wrap, o aksidente nangyayari sa event, may pagkain, nag-drop, disqualified. Kahit naman siguro sa Miss Universe, pag may babaeng nanganak bigla doon, disqualified yun di ba? Di ba? Tapos siguro, yun na lang muna sa standards. Kung may mga questions siguro, sasagot naman ako sa PM pero medyo busy lang. Hintay-hintay sa reply. Tsaka pakilala na din, medyo hindi ko naman kayo matatandaan lahat. Madami din tayong ginagawa. Pero sasagot naman. Okay, siguro yun na po muna. And then kay Sir Jeffrey tayo ng GAP NCR. President. Siya po yung magtuturo ng picking ng pang-show at grooming, I think. Sa kanya na. Thank you, Sir Beats. Ang daming natutunan. Solve yung araw. Uuwi sa bahay. I-recall na lang yung mga sinabi ni Sir Beats regarding dun sa mga standards. Okay?